Hi guys! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Vlogs. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga ilalabas ko na video. For today's video, mag-unbox tayo at magre-review ng aking nabili na Mitsushi MYL 882 Electric Ceramic Heater Induction Stove. Let's start! First of all, hindi po ito sponsored video. So, bali, nabili ko lang po siya sa Lazada at 899 pesos. Ilalagay ko guys sa description box below yung link kung saan ko siya nabili. Natuwa lang din ako kasi ang mura niya. So, tingnan natin kung maganda ba siya. Baling nakalagay rito sa gilid ng box, ang name niya is Electro Ceramic Furnace, color is Nordic Green, model number MYL-882, rated power niya is 2,200 watts at ang kanyang power supply is 220 volts to 50 Hz. Maganda naman yung kanyang packaging, may styro siya, tsaka nakabalot siya sa plastic. So, naprotektahan naman yung stove. Tapos, may kasama rin siyang instructions. So, nandyan na lahat, nakasulat lahat ng kailangan mo malaman about dito sa electric ceramic cooker. So guys, ito yung itsura niya. Maganda siya in fairness, napaka-slick ng design niya. Sakto lang yung size niya para sa small spaces. So, tingin ko bagay ito sa mga condo unit, apartment, or sa dorm. Very handy rin siya. Itong bilog sa left side, yan yung ceramic furnace. So, dyan nanggagaling yung heat. And then, yun naman sa right side, meron siyang 6 na buttons. So, nakalagay naman dun yung mga function niya. May fry, soup, barbecue, timer, at saka on and off. Tapos, yung knob naman niya, so dun nababago yung kanyang watts. So, from 100 hanggang 2,000 watts yung kanyang power. So, ayan guys. Meron siyang hawakan sa dalawang gilid. So, madali siyang buhatin. Tapos, yung likuran naman niya, meron dun 4 na foot stand. Tapos, meron din parang exhaust fan dun sa likuran. So, ibang klase din yung ano niya, yung kanyang saksakan. Kailangan mo na ng adapter. Tatluhan kasi. Choice of pot na nakalagay dito sa instruction is dapat at least 20 cm na flat surface yung gamitin na pots and pans. Tapos, nakalagay rin dito yung maintenance na cleaning method. So, dapat hindi raw siya i-wash with water. Para matest natin kung maganda ba to or umaandar ba siya, magluluto tayo ngayon ng almusal namin. So, magpa-fry ako ng egg at saka magluluto ako ng noodles. Tingnan natin kung maayos ba tong umaandar kasi parang ang mura niya guys, diba? 899 pesos. Yung last na binili kong induction cooker is around 3,000. So, hanggang ngayon maayos pa rin yun. Pagkasaksak ko, umilaw siya ng ganyan, yung red na yan. So, pindutin mo lang yung on. Tapos, pinindot ko yung fry. So, lumabas automatic yung temperature niya is, 1,200. So, lagay na natin ng mantika, guys. Magpiprito tayo ng sunny side up. Ayun, guys, yung red. Yun yung ceramic furnace. Doon nanggagaling yung heat.
Ayan, inikot ko yung knob, tinaasan ko siya, ginawa ko na siyang 1,600. And in fairness, mabilis naman siyang uminit. Para rin ako nagluluto sa kalan. Dito lang ako magluto ng sunny side up, guys. Gusto kasi ng mga anak ko yung medyo may sabaw-sabaw yung pula. Siyempre, dahil 5 kami, 5 rin yung iluluto ko. Nga palang gamit ko na pan is non-stick. So far, naluto naman siya dito sa non-stick pan. Ayan guys, luto na yung aking itlog. So, ito naman, ang isasalang naman natin is noodles. So, magpapakulo muna ako ng tubig. Ang gamit ko naman na pan dito is stainless. So, nakalagay naman doon na dapat mas malaki yung pan mo kaysa doon sa bilog. So, ang size niya is from 18 to 26 diameter. Nilagay ko kagad dun sa 2,200 yung kanyang power para mas mabilis na maluto yung noodles. Since first time ko tong gamitin, so kinakapa ko pa talaga yung paggamit niya. So, ayan, binabaan ko na and then in-off ko. So, pag pinipindot ko yung on, and hot lang yung lumalabas. So, dun siguro sa hot, tinanggal ko na siya sa saksakan. So, mainit pa rin siya guys. So, be careful lang dun sa mismong bilog niya. Huwag nating hawakan. Ayan guys, luto na ang ating noodles. So ayan, pinanasan ko siya ng basahan lang na malinis. Sabi kasi bawal siyang lagyan ng tubig or bawal ipanlinis yung tubig at soap. Yung malamig na siya guys, pinunas-punasan ko na siya ng ganyan. Meron lang akong napansin. Ayan guys, so parang meron kagad siyang bakat. So, tinry ko siyang linisin with
lens cleaner. Ayan, kaloka ako. Lalong lumaki. Lalo siyang nakita. Ayoko ng ganyan eh. Nung may mga makikita akong ganyan puti-puti. So, tinry ko siya ulit. Pinatakan ko naman ng oil. So, medyo naging mas maayos-ayos yung itsura niya. Kaya lang nandun pa rin guys eh. So, please comment down below kung alam nyo kung paano yan alisin. Overall, maganda siya eh. Mura siya, very handy. Tapos, touchscreen, ang daling gamitin. Kaya lang, first time ko palang magluto, meron na kagad ganong bakat na puti. So, paano pa kaya kung matagal ko na siyang ginagamit, no? So, yun lang yung downside niya. Unlike dun sa ordinary na mga induction cooker, madali lang siyang linisin. Tapos, hindi kagad makikita yung mga ganyang puting parang discoloration. Guys, para sa akin, goodbye na rin siya. If ang purpose mo lang naman is makapagluto, sa halaga niya na 899, okay na siya. Sana lang guys, sumagal siya. So, dito na nagtatapos yung aking video. Thanks for watching. Hope you like this video and see you on my next video. Bye!